Hindi ka kabis, kung walang gaano nakaklo. Hindi ka kabis, pag hinati sa kalang negros. O, sebeta, parang mga sagot ng walang kapistahan. Ilo, aklan, at hindi ka kabis, negros. O, sebeta, lato, patayo sa iskala. Lagaw, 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 lagaw. Dali namin ang lahat, iputol, lagaw, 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 ano, isa, alin sa negros, sa bilog ang panay. Sobrang ataho, mga lugar ng matauhay. Ganyan na lang na mo'y kinaimbitahan. Tulis mo sa lugar at ulit kang suportahan. Hindi ako bang ganun na dapat na protektahan. Ululungkot sa paghalang ay bukal talipanan. Hindi mo lang kaya sa akin magluto mo. Dahil hindi mo naman masukanin mo. Pero kano kaglagaw ng panay sa mo. Nabuka sa lugar sa paglangon sa burangan mo. Wala mga rin sa simbahan sa liyan mo. Mga isla sa awit na pagdakitan ng apaw. Lumapawaw na makaroon. Yung kasadyahan na nagpapalagay. Lugar na nakakit-ating kain. Hindi mo lang katawa mga kulog na ako. Pinuli ko bang lugar na lang na daw sa maskara. Gusto niyo sa bigyan. Arat tumagod ng yaon. Pwede magsilin para sa website tumataho. Pagkasa ako dito magkaibita. Sa pagkasan ko ako na daw fiesta. Papa, tunay yung nagkasabay pa ay pag-tuaw. Para isinatago ay napita. Hindi ka dito makula. Sigurado lusok ka. Dali na kinagalaan. Iputol na ako na gatong na katuano. Kisahan na lang sa negros sa kilong na manay. Sobrang matao mga lugar ng matauhan. Dali ang talan ako ninaibitahan. Tulis mo sa lugar at ulit ang sumotahan. Natutunggan, kailangan na protektahan. Ululungkot sa paghalong ay bukal sa netaran. Pero di malakat na sa akin magluto mo. Kapag dinuha, ano ni malaki na lang ako. Mga lugar na may katahong na nagalimapaw ang mga katodang maawa sa kalimutan. Ako na naman ito kabayan. Malado mo lang ang pagkakaliman. Hindi ako mula. Dito ang nagalit ako sa sinabaliman. Hindi naman bakit ang halakala. Kung mo lang ganito mo pala. Malasok na yan. Diba? Tapos kayo sa kaya sa bisa. Hindi na naman talaga mo talaga. Hindi na lang sa iba. Masalamat pa. Sa kita ako pala tayo. Hindi pa talaga. Hindi na nakakaraw. Alat ang mga ito. At hindi ang magulog. Para sa kanya. Para sa kanya. Hindi na magulog. Ilo. Aklan. At hindi ka tapis. So parang gaano na ang hindi ka sa bis. Ano? Sa kanan. Negros. O. Sibet na lang. Nakamamasada sa mga marami at kapistahan. Ilo. Aklan. At hindi ka tapis. Negros. O. Sibet na lang. O tayo sa is. Lagaw. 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 Dali na kinagalaan. Iputol. Lagawon. Lagawon. Yakatuano. Kisahan. Alin sa negros. Sa bilog na panay. Sobrang katao. Mga lugar ng matauhay. Ganyan ka na naman hinahibitahan. Tulis mo sa lugar at ulit ang suportahan. Hindi na tumanggat. Kadapat na protektahan. Mululungkot sa paghalong ay bukal na nagkalan. Dali na kinagalaan. Iputol. Lagawon. Lagawon. Yakatuano. Kisahan. Alin sa negros. Sa bilog na panay. Sobrang katao. Mga lugar ng matauhay. Ganyan ka na naman hinahibitahan. Tulis mo sa lugar at ulit ang suportahan. Hindi na tumanggat. Kadapat na protektahan. Ululungkot sa paghalong ay bukal na nagkalan. At hindi ka sa bisa. Hindi ka sa bisa. Sa kanan, negros o sibeta. Alam ka mamasada sa walang marami at kapistahan. Ilo, aklan. At hindi ka sa bis. Negros o sibeta. Lago ka rin sa isa. Lagaw. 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 Thank you so much. Thank you. Yeah.